Lighter mo? Bakal. Mag-drive ka naman ng kaya, ginawa.
pwede yan, Joy, ah. Ha? Wala ka. Wala yung mga kaibigan eh. Ma, i-bulldog mo yan natin sa bangus. Na eh, pepurin mo. Ito kasi. Kaya kasi naman. Anong oras? Mga 8:30 na. At saka yung bilis. Hmm? Yung bilis. Nino? Miss. Oh, bali na ako. Bali na. Yung ano na. Sa kanya, sweldo rin yun eh. Ito yun. Kaya kayo may nasa ulit ang burger na. Ano kayo pa kayo pa sa burger? Ano, MMP ang naman. Kaya kung niya ulit, yung ba't iba nila pa rin ano? Yung ano pa. Yung niya ng presyo. 199. Overload naman eh. Yung bacon. Hila mong gagawa agad ng patis na eh. So, ito yung papatis. Nung pati yan eh. Baka kung sino. Kung paano ko rin gusto ko lang. Yung kaya rin makakamahan siya. Gusto pala yung tsura ng salad pa. Kailan yung mga 30 minutes ba? O kaya watis siya kain. Pagkalog. Sabi niya kung makakapit ka, pero mas yun. Yun, yan yung namin yung nalipas ka. Hindi kayo tilog na bali. Oo. Tulog din dati kami mapitas yung namin kasi ano kami. Mas galing naman na ako. Oo, masisipol kasi na yung ano, paano pa yung kaya na yun. Lala. Ang galing. Sanila ka ba? Check ka lang. Bala ka rin. Sakyan. Gulong. Tapos yung puntaran Bakit naman, ikaw wheeler, tayo nakapag-wheeler. Tandang. Kung maranong, mag-alay lakad na ako sana eh. Exercise siya po. Aba, Yun eh. Napangyayon ko pa papawas. Paano mo kano? Para yung kapalit, sabi ko na rin ang sokabet. Ikaw ang soba na. Ha? Ito na lang. Ayun. Sa mga may nakipawas. Lumaya naman yung pawas. Talisin niyo yung pangkalit na yan.
Chip na lang pagsabi ko kasi gusto na. Yan yung gaya, Jack. Kung dahil kung biking mo yan, I-download mo nila. wala ba? Umulan ba? Sige na, sir. Si Chris na dyan ha? Mas. Tabi kayo? Ha? Mas. Tabi kayo? Ikaw ako masang gumigilap pala ko. Ha? Ikaw ako masang. Nasaan? Hindi sa akin. Ano man? Doon kami niya kayo iba talaga. Pati safe ko kasi yung gusto mo kusina. Ikita mo. Ang ganda. Namin ako kaya. Hindi mo pa ng pangyari. Wala akong jacket. Anong pa? Eman, Kuya. ikaw tapos dyan, ipapalocate ako sa'yo ha. Sige po. Yan, talak naman. Kuya. Yan, okay. Kami talaga,
Lalo pa rin, Alvin. Check mag-ready ka na. Ituloy niya ka niya itang guys or bigyan ng jacket. Mag-expect na niya yung naman eh. Sabi, sobrang tayo. Naka-charge niya ba yung gaya mo? Yung nag-reaction natin kasi. Ang tingin kami ka pala, sir. Oo. Bakit? MLG ganyan, sir. Ha? MLG. Ano eh? Ako ka Kita ko lang mo naman yung nashot ko eh. Saka pwede ka naman yung parang. Eh, kaya na kayo mga base shift. Kung nakakatakan yung base shift.
Na-schedule ni Eric dito ang kaya, di ba? Ang pilons. Hindi pa hold na pa ako ng kahit po. Oh, gano'n yan. Wala pa lang anong gusto na. May pa-hold din. Oo. Siya po na rin eh. Okay mo. Yung bukas balikan ka niya ako. Wala na rin tayo. Oo. Ang palagyan ka natin ako. Pa-check ko na rin itong si Lord Vader guy. Si Lord Vader i-dito na. Kening Jasa. Pwede ngayon eh. Gano'n mo lang baby. Ngayon ako nalalagyan ako nakatutok sa akin. Gusto mo lang liko. Hindi lang ang sayo mo ah. Magalaya. Babayad na ako ng 15, no? Kaso, saka na yun. Ano yan? Okay na ba yung research nun sa sa JASA? JASA? Sa Los Sebas? Ayun, saan sa'yo? Bukas ang ginawa na. Patong tayo. Yung sa kabalan siyang kay Juliet. Next week pa ito yan. Next week pa yan. Hindi mo po nga pinarelite sa akin yan. Hindi mo sabi mo hindi mo nakadaan na research kasi meron tayong ginawa doon. Saan Yung sa kabalan dyan sa bayo sa may Don Bosco. Hindi Don Bosco yan. Sa likod yan ng Maxi Oil. Ay, ano? Bago yan. Kaya mo rin, this month na yun eh. Wala pa tayo nun. Wala pa tayo research na. Kuya. May sabo, huwag na, meron na ako mo. Papahamak mo na naman ako. Yaman mo naman eh. Bago yung tinapagay. O hinahanap ng nanay ko yan. Balikan mo yung bago boss na. Ito na, sige ito boss. Ha? Sige ito. Ano yan? Wala yan? Halbog na naman. Kapalbog mo ka rin. Yan. Wala yan na yun. Kapitado ka ba? Kumakalo dito. Bigay mo na. Hindi ko na-search kayo. Pero dalang kami gatong ba? Hindi ako pa kasi gawang malaking keke yung ano eh. Ano po? Itang kalwal yun. Hindi. Makabot ka naging volleyball. Kasi kaya rin kayo, sige makalimutan ng kabila. Sa pinunin pa lang namin. Hindi kayo magkabit to. Wala ka puti. Service ka to ka. Ano ba rin kaya? Nila Hari? No. Lalo ko tayo, hindi may tiyak yun. Yan, tiyak yun. Kaya, yan. Ayun mo. Kasi na. Kasi na.
Yung bago. Yung ko na tetan ba? Epidemic lang gaya. Epidemic lang. As cover. Ilan nandiyan ba sinahari? Tapos na, palisin mo agad ha. Sabihin mo yung mga schedule ka ng pabalik mo. Okay, last one.
Wala pa ibang pick up? Ha? Wala iba? Gavin? Saan ito ba? Yung kumpanya na ninyo? Mumura ba? Laki pa puti ha. Nakatambak lang yung puputi sa likod ha. Yung kaputi nakatambak sa likod. Yung mga kasama mo. Meron mga doon, nakatambak lang oh. Makayong may katlo, puti. Nakabasa na rin ka. Siya pila lang additional tayo boss na. Sarita nito. Yun. Alvin, patulong dito pag nakakawag. Meron kang time Sa thermodel tayo boss na. Ha? Thermodel. Taga kanila ba? Ito ba? Sabi na kasi jump picture tayo mo eh. Okay lang. Makaya lang tayo na install boss ba? Wow. Mahikul hari. Tulis namin.
Kasi ikaw lang sinalamig kami lahat, init eh. Kasi wala yung jacket mo. Ano mo pa po? Di pa mo. Komportable kami lahat. Hirap na hirap. Ed, kalulutang na. Scrap ko. Ano yun? Samahan mo na ako sa mga sila. Tapos sa liga. Hindi ako wari, kumito na yun. Pero pagbalik natin sa Sulana, sa natin dalhin si natin sa Kalulu. Tara pa. Start ko na ka na. Start ko na. Kaya kabit ka, Harry. Boss? Kaya kabit kitang gaya. Iya, boss. Lagi pa tayo niya pa? Sakto na naman yung sukat. Oo, sakto na sakto. Ano yung nahin nakabot? Abot. Ano yung nahin nakabot? Wala, sige. Aman na. Sana ito mo kumito eh. Nakulik ko ako na siya mga pera. May sila. Balo na ako. Huwag ako wamit sa akin meron no? No. Well, Ah, huwag ako wamit din yan. ano pa 50? 50 lang. Ano magkakalit sa'yo? Ako nababayaran. Ano? Ako nababayaran. Ano? Hindi ako siya. Kasasuro mo lang. Hindi ko kinawapit kita. Kapabilis ba? Hindi ko naman ito. Hindi ko makapit. Ano na natin na? Wala pang pala eh. Okay, hindi. Kahit lang kayo nasa Ang dami ng ano yung meron eh. Nag-magic ka na ba? Lung sa Ganda kayo? rin eh. Lung sa kayo? Hindi ko mapag-walang Sa mga mayalig malapit na. Na? Hindi, halag ko mula na. Malapit ang... Tulong ka pa. Ikaw ba? Okay. Nagkakamunti ka. Wala mo yung ulam ako pati yung mga kaya. Siguro na pakain mo. Muna sa grupo. Diba? Diba? Kaya pinalak ko. Punta ko sa ito para ako. Ha? Sa hotel. Magiging para lang sa kantin na din. Kaya na pare. Nani? Relax. Ako na. Ano? Ha? Sandali ko masisira ko ng muli. Amin. Ha? Dama ka mo. Sobrang ng kabuti ni Boy. Di ba niya tangal ko? Tapi malasa na eh. Ano yan? Dahil na matangal ko to. Nyaman niya talaga yan. Boleh, nakabili ko. At siya yung nagluto, may luto, manyaman. At pati itang manluto, ko niya din. Kaya Ako wala kayong kahit. Ako.
Dami gue. Ha? Mungkin. Ay, ito na. Bili niya mo yan, hindi ka kami. Balik balik ka na, dosi ko daw. Mabebe na. Balik ka rin. Sabi yung gawan mo doon, dapat yan mo. Pero hindi naman, tumaganda mo. Bang tayo sa tigas ko. Kaya mo siya. Ang sa akin. Yata din sa Ito ba? Okay. Ang gagastos. So, stay lagi. Makutar, ako lang po ako dyan. para pa niya madali niya. Ano pa natatak? Push back. Ba na nga rin? Hey Brian? Saban mo. Ha? Saban mo. Saan? Patay. Dapat ginagamit talaga eh. Natrasa ko yung mga yan eh. Kailangan. Pakuha mo mamaya ako dyan sa ano mo, gamit ko. Hindi ka lang makakalimutan. Sarap ka suya? Sabi ko, mobile. Naano ka ba yung 999 episode po? 1 piece. Makakita.